mga kabombos sa mga oras po na ini or sa mga oras po na ito. Magtatagalog tayo mga kabombo dahil kapiling po natin sa ating mismong programa mga kabombo dito mismo sa station po natin sa atin pong istasyon sa Bombo Radio Naga. Ang bisita po natin galing po sa DICT Camarines Sur mga kabombo. Ito para pag-usapan mga kabombo itong kanilang mga isinasagawa, like itong bayanihan SIM distribution. Yan, alaalamin natin kung ano yung purpose nito, para saan ito, at kasama po natin itong official po ng DICT. So wag na nating patagalin mga kabombo, abay ito, kapiling natin dito mismo sa ating station, si Engineer, pa-correct na lang ako sir, Zycar Giong, ang provincial officer po ng DICT Camarines Sur. So magandang umaga po, Engineer Zycar. Si Bombo Kier po ito, Bombo Radio Naga. And welcome sa amin pong program. Bati muna kayo, sir or engineer, dito sa ating mga audience ngayon. Sige po, bati kayo, sir. And pakilala kayo. Okay. Una sa lahat, ako po ay nagpupuri sa ating Panginoong Diyos for giving us the opportunity to be in the public service. Thank you, Bombo Kier, DJ Kier, sa opportunity na binigay po sa amin, at least to give updates regarding sa takbo ng aming opisina bilang government office. So, I am Zycar Ong. Ako po ay tubong Iriga City. Currently, I am the provincial officer of the DICT Camarines Sur. So, nag-reshuffle pa lang kami. I stayed for 10 years in Masbate province, and also I do really appreciate Masbate. We have a very good we have an excellent coordination, project implementation, and ako din nagpupuri sa Panginoon because iningatan kami during that time na nag-stay po kami sa Masbate, and we have a very good flow of public service. I am invited by Bombo Kier to discuss about the Bayanihan SIM project. So, isa po ito sa mga flagship program ng DICT. So, ano po ang Bayanihan SIM project? So, Bayanihan SIM project is a national connectivity initiative by Department of Information and Communication Technology designed to bridge digital divide. Okay, pag sinabi pong digital divide, it is a division kaitong igwang internet sa kamayo, igwang gadget sa kamayo, itatao magamit ng ICT devices and tatao. So, yan po ang digital divide. So, igwa po siyang gap, no? So, sarong aspeto po dyan is the connectivity. So, dakulo po kita mga kababayan, marami tayong mga kababayan, lalo po sa mga far-flung areas, just like GIDA size na sinasabi, na nadideprive sa connectivity. Sarong pa dyan, sa mga factor is economically, pambakaling load. It's because of their level of living. So, sa ngunyan po, naglalaog po ang sa tuyang gobyerno to address this issue. Para, sabi nga ni po, sa tuyang mahal na presidente, may directive po siya that no Filipino should be left offline. Yun. Sa ngunyan po, saro na sa mga basic necessity ang ICT or communication. Ayun. Dati po, ang basic need ta is the food, shelter, clothing, education. Yun, opo. Pero ngunyan, ano po ang pagmatata sa aga, kinaumagahan? Ano po ang permitiyang pigdadalagan? Gusto tang ma-update. Hanap ta permi ang cellphone ta. Ano ang komunikasyon, mga loved ones ta. So, ang ICT, saro na po siya sa mga necessity kang tao po ngunyan. Opo. So, ang program po nag-exist, the program exists, number one is to support education.
This is to enable students, teacher in remote areas to access on online classes, research tools, educational content and learning platform, collaborative tools for schoolwork. Yan. Another po is to boost digital inclusion. So, ito pong SIM na ito ay nagbibigay po ng mobile data to help users connect with online government services. Ngunyan po, igwa po kitang, samuya po na launch po kami kan eGov app. Those are one-stop shop portal na kung all government services ma-access mo through eGov app. We can also, sa mga purpose dyan is to access on livelihood and financial tools and also communication with families and colleagues. No, so that's one of, saro po yan sa mga basic na ina-address kan sa tuya pong programa. It also supports emergency communication and reporting to authorities. May nagka-emergency, na high blood, na stroke, needed medical attention. So, it's very easy to connect with government institution kapag igwa po kitang internet or connectivity. Reporting to authorities, may mga crimes, may mga issues of something na kaipuanta needed ang intervention kang mga local authorities just like Philippine National Police and Philippine Army and other authorities na naka-cover kan mga emergencies, even hospitals. Yon, kung may mga kaipuan ambulansya, saro po ini sa magiging tabang po sa mga target beneficiary. And also to improve quality of life in underserved. Connectivity supports not only education but access to information, health resources, and economic opportunities. Ayun. Sisay po ang beneficiary ka ini. Yan. Another ilalawag ta po digdi sa discussion. Since nag-identify kita ng mga school, ang mga primary beneficiary po digdi are public school students. Also with the public schools teachers and educators. Mga teachers and staff. Yan. Maski po ito pong mga admin aid ninda, kasama po sinda, principal, pagtatawan mi na din sinda. Ayos pala, sir. Apo. Oo. This group are prioritized because access to digital tools in internet is essential for modern education, especially in GIDA location where regular internet service is limited. This is also to address makiling din kantel ko na i-improve ninda ang serbisyo ninda sa lugar. If ang na-identified duman sa lugar, ang local presence lang is Globe. This is also a way of nasa-survey mi ang lugar para improve din kang Globe or smart ang sa intang serbisyo sa lokalidad kan beneficiaryo. Oo. So, ini-heads up po kan sa muyang mahal na department secretary ang telco na naka-assign po dyan. Secondary, may primary is school. Secondary is member of PORPIS, the Pantawid Pamilyang Pilipino Program, and other underserved residents. Ang kagayonan digdi, parents and other community members may also benefit indirectly by having access to mobile data through the SIM cards. So, pagtaomi itong SIM card sa school, sobra, ikataomi sa 4-piece beneficiaries. Kung igwa pang sobra, so in-include may mga parents and also the community and also the barangay officials, mga barangay officers, the communities, the parents, kung sisay po dyan. Ang laman po ng SIM card, ang laman ng SIM card ay with monthly data, each beneficiary reserved a SIM card loaded with 25 gigabytes of mobile data per month. So this is enough to serve ang pag-research research kan mga estudyante, mga reporting kang mga teachers, principal sa school sa division ninda. This is sufficient enough. Yun. Data allocation lasts for 12 months.
after activation. Opo. Provide sustained connectivity support. Ang focus po kaini is the GIDA areas. Okay. Okay, the geographically isolated and disadvantaged areas. Last week, Wednesday and Thursday, we have been with Kolong-Kogong Kolong-Kogong. and Kanatuan, Karamuan. These are challenge areas. Duwang barangay na populated po siya. Mayong access road papuntang sentrong Karamuan. The only means of transportation is through coastal transportation. Bangka kami di Katig. Ayun. So, these are challenge barangays. This is in collaboration with major telecom providers. The Department of Education. We also coordinated with DILG, DSWD for the purpose beneficiaries. In some areas, the ICT and partners implement content filters and safety measures. Alam mo, baka ang mga estudyante, kung saan magduman na sites, makapunta sa porn sites, makapunta duman sa mga dangerous sites, mga phishing sites, may mga filtering po ito para ma-safeguard ang mga estudyante. Opo. So, we also integrate with the parents, guidance of the parents, kasi not all the times nag-guide kang DICT, na monitor kang students, and here comes the role of the parents to guide their children. Opo. This program is not just handling out free SIM cards. It is a strategic effort to improve digital equity to support remote learning, empower Filipinos in underserved areas through technology. May geofencing po ito. Ibig sabihin po ng geofence, magagamit lang po ito in province-wide for Camarines Sur. Para man ini-design, para da hindi pagpanao, magamit Tama, talaga tama, nila. opo. Dati po nga this is within the locality lang ang geofencing, but this is now limited within the province of Camarines Sur. Ito po ang process. We are not the one who chooses the sites, the beneficiary sites. We coordinated with DepEd. The DepEd identifies, the DICT surveys. Yung survey me, gaano kalayo, confirm me if that is really a GIDA area. We visit, pigme-measure mi ang bandwidth kang internet duman kang telco. Ano po ang dominant telco? If there are 2 telco o 3 telcos present, si ang dominant. Sa mga na-distributan mi sa Karamuan, it was Globe as a sole provider that time in that locality. Ang smart mahina sa lugar pong yon, kaya Globe po ang pigtaraomi. We distributed touch mobile SIM cards. Yeah. So the ICT surveys, and we implement with telcos. We coordinated with DepEd for the preparation. Explain muna namin yung program. After explaining the program, and we go to the distribution of SIM cards. We encourage them to bring their valid IDs, lalo na po yung national ID. Pagkatapos may pagkatao, meron pong table doon for the Globe. The Globe activates the SIM card. Kung tatao naman lang, itong mga beneficiaries, hindi na lang mag-register. Opo. Ayun, mag-activate ng SIM cards. Now, this is very important. Gusto ko pong i-discuss. Sufficient pa tayo, ta? Okay. So, gusto ko pong i-discuss ang digital inclusion. Sa digital inclusion kasi, there are 5 pillars. Ini po ang pig-address kang sa mayong opisina. For a person to be digitally included, sabi inclusion, they need more than just a smartphone.
So there are 5 key requirements. Mhm. So yung mga kababayan, kasi kita nasa digital age na po kita. Number 1 is connectivity. Connectivity. Yan. Reliable, high-speed internet that actually works where you live. Kung saan ka naka-star, dapat may connectivity ka. Mm-mm. Yan. Number 2 is the devices. You have the right hardware, kung igawa kang laptop, igawa kang tablet, igawa kang phone, Mm-mm. that fits your specific needs. And another is affordability. Internet plans and devices that don't break the bank. Mhm. Ibig sabihin po, swak sa satoyang budget Yan. ng pamilya. Number 4 is digital literacy. Mhm. The skills and confidence to use tech. And 5 is inclusive design. Mhm. So, we need application. Pag naglaog ka sa sarong website, dapat siya, madali po siyang maintindihan. Easy to use, including people with disabilities. Mhm. Yan. Sa 5 aspects pong ini, by this time, ang Samoya pong opisina, naglalaog po sa connectivity, naglalaog po sa devices, and also affordability. Kaya nga po, we encourage competition po sa mga telcos. Mm-mm. The more nagkakaigwang fair competition, nagiging mura po ang charging ninda kang pantawag, Mm-mm. pantext, data na pagsasabitan na nagagamit ta every time and then. Paras po nga niya, naka-live po kita. Ayan. Yan. We need internet Yan, connectivity. Internet connectivity. Oo. Opo. Yan. As per survey nga ni before, pira ngaya ang nagagamit kang text, tapos pang call, and who uses messenger as means of communication. Sa survey, mas dakol na po nagagamit po ngunyan. Kaya sa messenger and other social media chat apps, Mm-mm. yon. Ako nga ni, para magkaigwa kita active communication, dahil lang pigo ko ako ang mobile number, kundi nagka-connect ako sa messenger. Mm-mm. Mas madaling mag-through communication. Even pictures, nakakapag-upload ka, real-time pictures, real-time messages. Mm-mm. So, these are the programs of the government by this time. Mm-mm. Yon. Sa Moyang opisina, the DICT Camarines Sur, and also DICT Region 5, iyo po yun ang current project. Now, regards with your query about the distribution, these are the sites na natawan mi. Mm-mm. Kang month of January, petsa 21, January 21, we reached out Payatan National High School. Mm-mm. Goa po siya. Mm-mm. Oh. So, land-based po siya. While in the coastal barangays, Kulongkogong Mhm. and Kanatuan. Pag may sobra pa po ang Samoyang SIM cards, ini-extend mi po siya sa mga nearby schools. Yan. So, we also reach out Gihalo Elementary School sa Gihalo, Karamoan. We also reach out Pag-ulinan Elementary School, Gihalo National High School, Hanopol Elementary School, and Salvacion Elementary School. Those are the adjacent barangays na may mga schools po sinda. Pero ini pong mga adjacent schools, ang kinoncentrate me lang po is the students and teachers. Yan. Nagwalat po kami duman SIM cards for the distribution to the kids and teaching staff and also other staff of the schools, including mga naglilinig kan sa school. So, kung may sobra pa, pinapa-extend mi sa PTA, Yan. Parents Teachers Association. Mm-mm. Okay. Okay. So, that's all. So, you may ask DJ Kier kung may mga Oo, query oo. kita. Ayan. So, ito ay malagos sa Sir Engineer Zycar. Ano po? Yes po. Para maaraman lang engineer kang mga audience ta. And aware lang ang mga paradangog ta. Kaso arin pa po ni Sir nagpuon. Month of January. Actually po, nag-start po siya January 14. Pero ibang provinces po ito. Mm-mm. Manawan Elementary School, Kabiguan Elementary School, Manawan Albay po, Kabiguan, Isorsogon, Mm-mm. Lourdes Elementary School Albay,
Kalumpang Elementary School sa Masbate, Malapay Elementary School sa Albay, Hamurawan Elementary School, Sorsogon, Kalayuan Elementary School sa Sorsogon. Mm. So, the rest po, ito sa Kamsur na. Opo. I can give complete details po sa Operation Tadigdi po sa Toyong Probinsya, Mm. Camarines Sur. Opo. Ibig sabihin pala, sir, bako lang siyang pang-Kamsur, pang-Bicol siya. Pang-Bicol wide po siya. Mm. We are waiting for the implementation in Camarines Norte. Mm. Okay po. Yun. Yes. Okay. So, nung mga arin, sir, sa Camarines Norte, sa Indong... Sa data ko po, mayo pa po ako kasi Mm. that is in the coverage of regional office. Makikibarita ako, sir, soon and we'll be back on you sa schedule kang Camarines Norte. Opo. Ining mga dinidistribute nindo, sir, na SIM card, gura no ba siya, sir, ka stable kagayon compare sa ibang mga SIM? Same lang naman po. Same lang po. Oo. The goodness by this is libre po siya. Mm-hmm. Loaded siya with 25 gigs per month Mm-hmm. that will run for 1 year sa rong taon. And naghahalat pa po kita if the government allows to have a second batch of SIM distribution. In the meantime, sa mga list na mention ko, ito ang first batch. Hoping magkaigwa pa po. Mm-hmm. Depende po sa downloading and alignment kang sa moyang ahensya kung magkakaigwa pa po second batch. Ayan, po. Okay, sir, para aram ulit kan sa to yung mga paradangog. Ano, sir, ang objective or parang obheto ka ini yung paghihirasta po ni SIM? Yun nga po, yung diniscuss ko kanina. Mm-hmm. That is for the schoolworks, research tools, pangadua po sa mga kabuhayan ninda. Mm-hmm. Pangatlo po is for the emergency purposes, communication purposes sa satuyang sa indang mga loved ones and relatives. Opo. Yan. Ini, sir, mga padagos ini taon-taon na susunod na taon, next year. Hope so. Hoping po na masustain po ini program. Alam mo naman, it always falls within the budgetary capacity ng department. So we will see. We will get back to you for another batch. Opo. Ano pa, sir, ang mga siguro mga kinahampang challenge sa pagbilog kang araw ganing proyekto, sir? Sa Moya po, ang challenge po is masakit arabuton ang mga lugar. Ayan. Pero this is also a privilege to serve the public since kung nga tasin dapig tatawan ning inclusion, it's because may mga challenges sinda. Na-experience mi kung paano abuton sinda. And it's so tough, lalo pati sa mga pig-arabot mi na mga lugar po inining coastal barangay, itong Opo. Actually, third schedule na po ito kapag schedule me. It's because of the presence of what we call share line. We update with Edmero, Camarines Sur. We update with Pag-asa. Kung possible. So, pigiling mi ang strength kang wind kung mild to moderate to strong to very rough. Anong previous weeks, rough to very rough seas. Kaya, dahil mi talaga sila naabot. And may mga challenges sa pagkarga pa lang, may mga challenges na kung rough and lalo na po duman sa pag-abot sa destination. Iyan. Nag-load po kami sa Gihalo. Okay po duman kasi complete ang facilities kan port. Pag-abot duman sa Kanatuan and also Kulongkugong, rough and sea, nag-aanap pa po kami ng ibang mga lugar sa barangay na banayad ang alon. So, nafe-feel mo ang challenges nila and they are worth to be helped. Opo. Yun. Dawa pa lang, sir, tawid dagat, Yes po. Katuyang. And maski mga motorsiklo, dahil po nakakatawid duman dahil mayo nga ning access road papunta sa lugar kong ini. Sooner, ang sa toyang gobyerno man, dahil man po nagpapabaya, looking forward na sooner makakaigwa din po ini mga access road and sana makaigwa sin tamang highway sa lugar para accessible sila. Para itong pagdara kang mga goods, ninda products is mas madali. Opo. Yun.
Opo. i-compare mo na maagi pa po sinda sa dagat. Opo. Opo. So, continuous man po ang intervention kan sa tuyang government to improve the lives of the people. Mm. Sa muya po sa komunikasyon, sa internet, iyo po yung interventions mi. Mabawasan ang magkaigwang isba. Dahil mo man po may tao completely 100% ang sa indang pangaipuhan pagabot sa komunikasyon. Makatabang man ining sa mga programa sa inda. Ayan. Yes Opo. Opo. So, bukod sir sa Camarines Norte, may mga iba pang lugar sa Bicol, sir, na dahil pa kita naaabot. Dakulang pang mga barangays. Nakulang pong mga barangay po. So, we will be waiting for another batch. Then we will consult with DepEd. And then the DepEd identifies, we survey, we implement. We have still remaining SIM cards after implementation sa Kulongkogong, Kanatuan, and the nearby barangays. After sa Payatan, may remaining SIM cards pa kami. We are waiting for go signal in another meeting with DepEd kung saan mi ikakaag i-distribute for another GIDA areas. We have still more than thousands pa of SIM cards na ipapamahagi. We are waiting for the next batch for further guidance. Opo. Kada batch, sir, pira-pirang mga SIM card ang sa itong mga distribute. Ideally, ang sarong site is 2,780 SIM kadapol cards. Kung dahil po, kung sobra, we extend to the nearby schools. Kung pira po sa mga barangays po na nearby sa iya, na the same category ng mga GIDA areas din, so we extend to them. After that, pag may sobra pa, pig-ipon mo ulit for next implementation. So we will be having next implementation for Camarines Sur. Kasi ito pong remaining SIM cards that is intended for Camarines Sur. Opo. Mayo man yan, sir, nga requirement. Kaya kung makuha ka yan, anong mga Usually, national ID. national ID? Kung mayo kung national ID, tatawan mi, taaram mi man na tagad dyan sa lugar din Yeah. yan. Oo, dahil man yan mapunta dyan just to taga-ibang lugar, mapunta sa lugar na yan na GIDA area just to get SIM cards. Nagko-consult po kami sa mga barangay council, sisayan mga tao. We also ask their assistance kung paano sila maipon, and also with the principals of the DepEd, with the teaching staff. Kumbaga, sir, basta magdyan, tataanan Yes, niya. Opo. Paano, sir, kung may SIM card na siya, tatawan na pa po ba? Yes po, opo. Basta, Usually man po ngunyan kasi baga pag may personal SIM cards ka, pinabakal mo. At least through this another SIM card, makakais kan sa imong budget. iyahan. Yun. Yan. Sa mga teachers na yaon duman, mga students. Alam mo, this GIDA areas usually, mga dayo din ang mga teachers. Iyan, opo. No, they have challenges pag abot sa budgeting, transportation, expenses. At least inin na SIM cards, makabawas na po sa indang budget. Yan, makais na sa indang ginagastusan. Opo. Ito, sir, mga remaining question na lang, sir. Pag ulayan ta po ining kasi kadakol baga, sir, nowadays, kadakol baga pong mga nabibiktima ni scam. Ano, Yes. sir, ang satuyang sigurong maitataong tip sa mga parahinan yung paradalan ta para dai mabiktima ning scamming. Okay. Sir. Sarong tip, kasi ako, kaiba na po ako sa na-scam. Bako po ako exempted dyan. Opo. Despite of the fact na aware na po ako. Opo. Sa toya po, dako lang po kita mga online banking. That includes Maya, GCash. Ako po, igwa pa ako. I have an online portal na ginagamit, Video Pay. Yan. Data po, sarong tip, important tip bilang saro na tao na na-scam na din. Dahil po kita magkaag ng kwarta. Dakulang kwarta. Data po, gibo na savings account, yung mga may online access po kita. Yan. I have a friend, she is a military official. Friend ko po siya during my tenure in Masbate. Opo. Ang sa iya pong i-access is igwa po siyang sa iyang land bank account is meron siyang i-access. Ibig sabihin, pwede po siya mag-transfer fund. Na-hack ang sa iyang account. Opo. Buti nga dahil ko aram ang intensyon, kinaltasan lang kang hacker.
kinuhaan 20,000. Ay, So, I told her, ma'am, close mo na ang sa imong online transmit sa imong iAccess. Kasi ang iAccess pwede kasing viewing lang, pwede din pwede kang mag-receive and transmit na kwarta. Okay, ang lang ang receive. Pero ang transmit, sabi ko, i-disable mo. Para malaog man yanin hacker, di siya makapag-transmit. Kasi ang capacity kang sa iyang account. So if we have GCash, if we have Maya, just deposit enough amount for that account. yan. Laog ta po ang satuyang kwarta duman sa savings account Yan. na may upo siyang online access. May upo siyang, pwedeng mag-receive siya pero may upo siyang transmit access. Saro po yan sa mga tip. One of my, saro sa mga office mate me, nagpapalabor siya sa kansa indang mga tauhan. Ginibo diyang pang-transmit ng fund yung sa iyang GCash. So by that time, igwa siyang enough amount para magpasahod. Nalawgan sa iyang GCash ning scammer, may na-click siya na link. Nilimas po sa iyang kwarta duman sa GCash. So it's better enough amount lang. Kung you are needing 2,000 pesos to transmit, so ilagay mo lang enough amount lang, 2,000 pesos para ingat. Ikaag mo po ang kwarta mo duman sa account na savings account, current account na may po siyang access sa ang transmit. Then, pangalawa po, since gabos kita very active sa social media, avoid clicking links. Ayan, Yan. pa po yan, saro pa yan. May bit.ly, mga shorted link, minsan, ang mga phishing sites po kasi na sinasabi, kung ano ang hilig mo. Yan, opo. Yan, mga hacking sites. Ano hilig mo? Halimbawa, hilig mo halaman, pig-embed ninda yan. Mahilig ka sa sasakyan, ang link pig-embed niya yan duman sa FB posting ninda na you are not aware. Pag clinic mo, na-hack na access po nila ang gabos na bank account mo, even mga personal details, emails. So avoid clicking. Mahilig ka sa pelikula, pig-embed po ninda yan. Duman. Opo. May office mate kami, mahilig siya sa car. May nailing siyang post sa Facebook. Na-click niya yon. Na-hack na sa iyang account. Buti nga't may nakatabang itong CICC, Cybercrime Investigation and Coordinating Center. That agency that laylayan po yan ng DICT na nagtatabang sa mga scam, hacking, cyber fraud, and many others. Yan po ang Samoya pong arm sa DICT who are helping sa mga nagkagigwang online fraud. Yan. Opo. Yun. So, very well said, sir. Ni sir, siguro, dahil na kita sa oras, sir, Yes. ano na lang ang satuya, sir, na closing remarks, Okay. paalala sa mga parahinan yung paraan tabay. Ano pa ang mga abangan sa Indo, sir, sa DICT? Sige, sir, itao ko po sa Indo ang linya po. Okay. Ang Samoyang opisina po is yan lang po sa LGU Kamaligan. Kamaligan. Kung gusto po nindo maka-access sa Moya, you can visit our regional office Facebook page. Pwede po ko mag-message. And also, you can also visit our office dito po sa Kamaligan, Camarines Sur. Hoping and wishing makasentro po kami sa Naga City. We're exploring for that possibilities para mas dakol pa po kami. Siyempre, ang Metro Naga, dakol po ang nagluluwas ng mga tao. Makasentro po kami para mas dakol pa po kami makaarabot ng mga kababayan natong mga taga Camarines Sur. Okay. Dakulong po kami mga projects in partnership with local government unit, national government agencies. We're active sa mga councils hindi po sa Camarines Sur. We have also projects also with connectivities.
may mga sites po kami, free wifi sites sa mga schools, public places, and government offices. But ang advantage po kainin na bayanihan SIM distribution is ang SIM card is dardara mo sa harong maski sa kamagduman. Unlike itong mga free wifi sites na need mo mag-stay sa lugar na igwa kaming project. But this bayanihan SIM, ang advantage po kainin sa mga beneficiaries is dardara po ninda kung sa insisinda ng duduman. Ayun. So, connect with us, connect with our page. Damo kami mga programs and projects sa Muyang opisina, connectivity, livelihood, mga pa-trainings, yan po sa Muyang. Just connect with DICT Region 5, Bicol. Okay. Iyon.